Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas, kasama mo sa ating Sino Ako? Naging viral ang isang video. Kuha ito sa isang road clearing operation ng MMDA o Metropolitan Manila Development Authority. Nangyari na sabing insidente sa may Taft Avenue sa Pasay na pinungunahan ng head na si Sir Gabriel Go. Makikita sa video na sinisita niya ang nakaparadang sasakyan sa bangketa. Kabilang na ang motorsiklo at L300. Subalit, ang nasabing may-ari ng motor gusto pa at nagtangkang magpalusot gamit ang pagiging miyembro niya umano ng INC o Iglesia ni Cristo. Sabi naman ni Sir Go, hindi dapat ginagamit ang reliyon sa ganyang paraan. Hindi siya excuse. Kung kaya't, nahuli pa rin ang nasabing violator. Ikaw, kabisyo, pag nahuli ka, ano ang excuse mo? Sino? Ako? Kailangan po bang i-memorize yan? Basic! Nako, Morning sa aking kumpare, shout out style ko. May naisip ako, sino? Si parang Gabriel Go. Sa MMDA. Morning sa inyo dyan, mga biglang kumpare. pare, para hindi mahuli. Morning sa inyo dyan. Paano pag nahuli ka, Mang Kanor? Ako? Oh, hindi ka nahuli? Imbestigahan nyo to, ah! Kaya ka na naman, nanawagan ka na naman. Uy, Mang Kanor, bawal yung mga ganyan-ganyan, ha? Pero, agree ako dyan, Tita Max, na hindi nga naman dapat. Kasi Hindi. sinabi na, iglesia po ako. Hindi. Iglesia naman ako, sir. Doesn't matter. Oo. Kahit sabihin mo, katoliko naman ako. No sir. one is above the letter L. Above the... L. Ha? Above the... Daluto. Luto. Above the luto. Hindi ito tungkol sa pagkain. No one is above the... Lolo? Hindi to... Kasi matanda na, senior na eh. Hindi, no one, hindi to tao. No one is above the... Hindi tao? Oo, hindi tao. Hindi hayop? Hindi rin. No one is above the... Pass! Pass. Ano? No one is above the lawlaw. Ay! Matanda na kaya naman. Aray mo! Kaya pala. Lawlaw kasi, hindi. No Napahawak one is... si Mang Kanor eh. Napahawak ako Napahawak eh. si Mang Kanor sa ano niya eh. Nariribon ko kaya to. Ito law na rin eh. Sa akin. Sa'yo Sinisintas ko Ilang na. ikot? Ha? Ilang ikot? Marami sinintas Wow, ko na nga eh. mahaba. Hindi, yung lawlaw. Kaya nga mahaba. Nariribon eh. Sa akin Ay, ano, nako. 3 ball. Ganon! Pero yun na nga, no one is above the law. Kahit ano pang religion mo. Oo, kahit- Walang ganun na susulat sa booklet natin sa LT o kung saan man na. O Sabihin kapag mo- INC exempted. Oo. Yung ang mga wangwang dumadaan sa bus Bus lane, lane. nahuhuli nga eh. O, 'di ba? Pulis na 'yun, tagapagpatupad na 'yun. Depende sa case naman nila kung Oo, pero talagang ako emergency. may naisip akong bago ngayon. Pwede Paano? nyo Mag-iyak-iyakan ako. Uy, kawawa. Iniwan niyo mo. Miss, huwag ka nang umiyak, miss. Hindi na kita titikman. Pareho kayo mga lalaki! Bakit? Babaero kayo. Aray ba? Tutuluyan ko na to. Try ko. Lala, tutuluyan. Hindi, ulihin ko na kasi Ah. nadadamay eh. Oh.
Eh, dadramahin mo, iyak ka. Sige, iyak ka, iyak Yun ka. nga eh. O, si ginawa Mang ko ano, na. ang Dali, enforcer. dali. Oh. Nahuli na ko lang. Beating the red light ako. Shh, miss. Ay, anong shh? Oy, catcalling yan. Bawal yan. Shh, sige na pusa. Ay, miss. Ano mo yun? Miss, yan, dali lang. Kawawa naman to. Uli, miss, may violation ka. Overspeeding ka. Overspeeding. Ang bilis mong tumakbo sa aking isipan. Overspeeding ka, miss. Nailusot mo pa yan. Pare-pareho kayo mga lalaki. Ha? Ay, sige, miss. Ha? Mami, hindi na lang kita ulihin. Ikaw! Ilan asawa mo ha? Ilang kabit mo? Ha? Nahuli ko may kabit siya. Sino ako? Ba't ako nandito? Bakit ako naging enforcer? Tapos nahuli mo, porque beating the red light. Kayo nga nahuli ko na kayo ng bababa, hindi pa kayo umaamin. Aray mo. Sige, ganito hindi na kita ulihin. Bakit hearted ka? Wala akong pake kung huli mo ako! Yan naman ang gusto niyo eh! Ha? Hindi na kita ulihin, i-comfort na lang kita. Tara. Sakay ka dito sa kanan. Aray mo! Saan tayo? Ano, ako na bahala. Ikaw na ba? Aray ko! Alam na alam. Basic. Hoy! Yung dalawa ha, kaya Fake taxi. bawal ha. Hoy, ano ba? Bang Bruce? Ay! Tawag-tawa si Ma'am CJ. Uy, happy birthday, Ma'am CJ. Happy birthday, Ma'am CJ. Happy last birthday! Birthday na ni CJ! Birthday na ni CJ! Birthday ni CJ! Ngayon! Get out! Happy birthday, sex bomb CJ! You're welcome, Quezon City. Happy birthday, Ma. birthday. Salamat Thank you sa sa pag-drop dalaw. by. Alam ba Ngayon- ng trabaho mo na nag-leave ka para sa birthday mo? Okay Alam naman pala. Alam mo naman. Oh, pwede batiin. Ayan, Di ba accountant ka? Ay, sa accounting firm ka. Mm. Di ba? Sige nga. Ano, magbigay ng onion lupa. Guys, kahit ako guys, salito ako sa question ni Tita Max, guys. Happy birthday, madam. Thank you. And sa'yo yung husband, si Royce. Oo, si Roy na babaero. Royce! Royce na babaero. Kata mo, plural pa Royce. Hindi naman girls eh. Royce naman. Gusto mo talaga mag-away yung dalawa. Happy birthday, Roy, sa birthday mo. Hindi Umiyak ka ka daw. birthday ni Royce yan. Para na nga sa birthday niya, umiyak na nga yun sa kasal niya eh. Yun yung mga sainamang babae. Wala. Number 1, umiiyak sa kasal. Hindi nga. Royce, wag ka makinig dyan, Royce. Ay, good morning yan. Happy birthday din kay Attorney Happy last Jasmine birthday. Di Mercado. Happy last birthday, Attorney Jasmine. Hi, Attorney Jasmine. Birthday na ni Jasmine. Sabi ni Ma'am Mines. Birthday na ni Jasmine. Jasmine. Birthday ni Jasmine. Ngayon, get out! Happy birthday, Attorney Jasmine! Happy birthday! I love you too. Lala! Aray mo! Tuloy-tuloy pakikinig mga kabisyo. Hanggang alas 9 po tayo sa 90.7 Love Radio. Kailan ba bang i-memorize yan? Basic!